ni Ayanta. Kananing bukod sa itaadan. Ito ang dapat magkamali. Kaya gusto nagkamali tamkin. Yan na, nasira na yung buong obrata. Dapat magogo yan. Exams damo. Yan ang pangalawitan na. Mayagaman sa akin. Habang nanggogo na ang sulog tayo kating matang. Mayagaman sa akin. At yung iyong limutin. Masakit sa damdamin. Dilit ko rin isip. Mga lumipas na ligaya. Nagmamahal pa rin sa'yo, giling. Limutin man kita, hindi ko magawa. Hindi ba rin ako babago? Mga sandaling ligaya. Wala nang nais pag-iba sa gabi na aalala kapag wala ka. Mahal ko hanggat saan ka man naroon, puso ko'y para sa'yo. Aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giling. Limutin man kita, hindi ko magawa. So let's do this, let's go. Long na but. Momentura na ba? Tayo kakalimutan ng takrat. Importante ini. sound trip mo por talaga.
Nagpapaguga ka. Let's do this. Let's go. So ito ba pang gaano kayo pagani kasi kayo pwede lungob kempot. Mga rin natin yung kakatam sa lepong. Makaya. Mga pinturan niya. Bye bye.